na ako mahirapan mag-ano ng mga light. Ito na ang mag-a-adjust, hindi na ako. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. By the way, I'm Chin2. Welcome to my vlog. At yung mga hindi pa nga nakapag-subscribe dyan, subscribe na at pindutin nyo yung yung notification bell para updated kayo kapag may mga video akong linalabas. At pwede nyo rin akong i-follow sa Twitter, sa Instagram at sa Facebook. So yun guys, ang gagawin ko ngayon ay mag-unboxing ako ng ring light. Kasi umorder ako nun gawa ng nahihirapan akong mag-film gawa ng yung light hindi pantay, tapos may mga shadow pa, lalo pat ang gamit ko sa pag-video is lang, yung cellphone ko lang. Halos lahat ng mga small YouTuber katulad ko, may mga ganyan talaga, may mga light. So, open na natin. Uunahin ko ito, yung stand, tripod. Oh, ganyan po ang itsura niya. Wait lang, check ko, baka may laman pa. Ayan. May pa-plastic pa, oh. Wow, ang ganda. Meron po siyang dito, yung parang lock. Na kapag hindi mo ginagamit, naka-steady lang siya. Para hindi gumalaw. Tapos, luluwagan mo lang to para bumaba siya. Wait. Yun. Ganyan. Ganyan po itsura niya. Parang stand. Wow. Hindi nyo siya kita yung buong kasi lang siya. Siya malaki. Nag-i-insert na lang ako dito ng ng video para makita nyo yung gano'ng kaano. Tapos kapag alam nyo na kung gano'ng kataas yung gusto nyo kasi na-adjust siya, iikutin nyo to para hindi na siya gumalaw kapag nag-video na kayo. Tapos kapag mahigpit na, huwag nyo nang pilitin kasi baka malustrin. Ayan po, hindi na siya nagalaw. So, tapos na tayo dito. Dito naman tayo sa ring light. Okay na natin. Tingnan nyo po. Oh, naka-plastic pa. May mga accessories din siya. Yung ito. Yung lagayan ng cellphone. Na-adjust po siya, oh. Yan na. Na siya? Ganyan na siya. Ganyan lang siya Yung lalagyan nyo ng cellphone dun sa gitna ng ring. Tapos, ito. Yung kabitan. Siya? Nabebend. So, ito na ang ating ikakabit na natin tong lagayan ng cellphone dito sa ring light para masamplehan natin. Una, tanggalin natin to. Pasok natin to, yung bilog niya. Tsaka, iano natin para maano yung higpit. Ayan na po. Higpit na siya. Tapos, ayan, nabebed na.
Ito yung lagay ng cellphone. Tapos, may butas dito. Ito nyo ba? Ilalagay ko na to. Ayun, may fit na siya. Huwag na natin pilitin at baka masira. So, yun guys. Nakalagay na. Yung ano niya pala, yung USB type lang siya. Kaya kailangan nyo ng yung adapter ng cellphone nyo para adapter. Tapos isaksak natin. Kaya ito yung ano niya. Tapos yan. Yan po yung isang color. Bali tatlo siya. Yung pangalawa. Tapos pangatlo. Meron naman siyang adjustan ng color plus, meron siyang plus minus. Gusto mo, huwag masyadong masyadong maliwanag. Yan po siya. Pag gusto mo masyadong maliwanag, ayan. Patay na natin. Tapos, ito naman, yung lalagay dito para mag-connect dun sa tripod. Tapos dito meron ditong butas. Ayan, huwag na natin pilitin, masikip na siya, baka masira. Tapos meron naman dito na ikot na gusto mo pa ganun. Nawa, ibahin mo pa ganun. Meron po siyang ano, parang below dyan. Tapos pag alam mo na yung gusto mong adjust, putin mo lang to. Ito po. Para magigpit siya, para hindi na siya gumalaw. Ayan, kunwari ganyan. Hindi na siya nagalaw. Tapos ikakabit na natin ito dun. Ito na po yung dulo ng tripod. Meron siyang itim dyan. Tapos, tanggalin natin. Para ikabit natin. May butas po dito. Ito nyo ba? Ayan. Tapos, iikutin nyo lang siya. Balikan pala. Hanggang okay. Ayun, okay na siya. Yan na. Hindi nyo ko anong kita. Mag-aano na lang ako ng picture dito para makita nyo yung buong ano. Ay na po siya. Nakaano na. Palitan natin ng yan. Tapos, adjust natin kung sa maliwanag. Mababa lang. Ang maganda nito kasi na-adjust mo siya kung halimbawa hindi ka satisfied sa isang color. Masyadong bright or masyadong madilim. O, adjust lang. Diba? Ang ganda. Siya nga po pala, in-order ko to sa ate ko. Kasi yung ate ko nag-go-online shop sa Facebook niya. Insert ko na lang yung pangalan ng ate ko dito para search niya sa Facebook. Marami siyang mga tinitindang mga accessories. Basta lahat gamit sa bahay. Search ko, ilagay ko na lang siya dito. By the way guys, ano lang to? 380. O, diba? 380 o hindi na ako mag-adjust ng mga, hindi na ako mahirapan mag-ano ng mga light. Ito na ang mag-a-adjust, hindi na ako. So guys, thank you for watching. Please like and subscribe to my channel. See you on my next vlog. Bye!